Pumanaw ngayong araw na Lunes, alas 8:30 na umaga, Hunyo 12, 2023, kasabay ng araw ng kalayaan, si dating Senador Rodolfo Villason sa sakit ng pneumonia sa edad na 88 taong gulang. Ito yung kinumpirma ni Mintinlupa City Mayor Rufy Villason, kung saan aminadong alkalde na dalawang beses nang tinamaan ng pneumonia ang dating senador ngayong taon. Magugunita na na-diagnose sa sakit na lung cancer ang dating mambabatas noong Hulyo 2022. Nagpahayag naman ang pagkalungkot ng ilang senador sa biglaang balita ng pagkasawi ni Senator Villason. Ayon dito kay Senadora Grace Po, nawalan tayo na isang magandang halimbawa bilang isang sundalo at mambabatas tulad ni Villason. Hindi aniya makakalimutan ang mga naging ambag ng yumaang mambabatas sa Kongreso at maging sa AFP. Pinaabot ni Po ang kanyang dasal at pakikiramay sa naiwang pamilya ni Senator Villason. Tinawag naman ni Senadora Loren Legarda ang yumaong mambabatas na tunay na officer at public servant na inilaan ng buong buhay sa serbisyo publiko. Iginit ni Legarda na laging maaalala ang mga nagawa ni Villason para sa seguridad ng bayan at yung mga batas na ipasa nito sa Kongreso para sa kapayapaan. Tinawag naman ni Senadora Bongbong Revilla Jr. ang yumaong dating Senador Rodolfo Villason na true officer and a gentleman na inilaan ng kanyang buong buhay sa pagsisilbi sa bayan. Labis yung pagdadalamhati ni Revilla sa pagdisa ng isang hinahangaan at tinitingalang kaibigan. Ikinararangal aniya ng senador na nakasama ang dating mababata sa Senado noong taong 2004. Mas lalo aniya higit pa sa karangalan ang personal niya makilala si Villason na maging magkatuwang sila sa pangangampanya. Dagdag pa ni Revilla na tunay na sundalo itong si Manong Villason dahil natapat pa sa araw ng kalayaan na siya ay kunin ng Panginoon. Sa uli, pakikiramay sa pamilya at snappy salute ang inaalay ni Revilla sa yumaong dating senador. Si Villason ay nagtapos ng pag-aaral sa Philippine Military Academy, naging sundalo bago nahala na senador noong taong 1992. Ako, si Jojo Sika, walang inatas ang balita.